Pero malapit lang. Pero malapit siya. Kung pinasabay na nila yan dati, di wala na tayong binuproblema sa ano ngayon. Wala problema ito rin dati. Oo. Eh kung hindi ituloy, di wala. Kaso, pwede ko naman yan. Baka maraming pondo yung nagpapagawa. Sabi hindi ko lang alam kung pag-analyze ko sila ng Tetet. Pero yun pa rin yun, ang tinignan ko, select ko. Yung gumawa nito. Binuin mo ko pataas. Ang taas lang yung elevation mo kasi kukulong mo. Hindi ba naman gano'n kailangan. Ano pa?
Purte. Taas sigurado yan, hindi naman tayo bababa. $112. Pag nagkamali pong pang gulong.
Ilan? 8? Bakit ba? Pagdating sa baba, Laguna Lake na. tayo. Tago na lang. Ayusin mo nga ito. Hindi, sira mo pa. Ayoko yung ganyan. Kung kasi hindi yun, di pwede yan. Ang bilis na kala mag-layout. 3cm mo pa eh. Ano siya? Saan ba siya? 5 south. Okay na yan. Oo.
Bakal na yan, bakal. Okay, okay.
Ha? Ano ba eh? Baka sa taas din yan. Tested di ba sa taas sila? Bad boy. Tatlo nga lang yun eh. Konti lang naman yan. North ng 3 cm. O yun, north. North, ito. Good na sa palagay ko yan. Okay. Sa akin palagay. Baligtad din north mo siguro. Ito. 3 cm. Okay. Upload lang. Send ko, no? Oo. Survey. Text. Text. SS test fit. SS mo. Makikita mo na yung test fit dyan. Tapos edit mo Takod, lang. no? SS. Okay. Edit mo na lang. Ano yan? 15 di ba? Upload din pala sa'yo. Survey. Okay. Back mo ng dalawa. Magpipicture ako. Ay, shit. Doon pala sa baba. Text. Sige, okay lang yan. Yun ako. Ito ba yan? Oh, yun pa rin yan. Pagkita lang natin yung test bit. Nasa yung test bit ka, no? 15. Saka may Ito, pangalan. Ayun. Back. Ano pa, Jay? Ganyan. Saan ito pinag-500? Napindot mo siguro. Pindot ba? Ito na, gaya ko. Dito, dito.
delikado, baka di abutin ng ano. Wala tayong antena. Sana abutin. Fix. Lang. Mama pa ata sa kahoy. Paano nga umuna ito ng kahoy ito? Yan. Yan. Magkakaroon kami rin dito. Ha? Ha? Oo nga eh. Titingin muna kami.
Salamat sa panunood, naway pagpalain kayo ng poong may kapal at huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like, alright?